Hello everyone and welcome to a special episode of Science Kwela. These past few days ay marami kaming na-receive na request na gumawa ng video tutorial kung paano gamitin ang Adobe Premiere. So medyo nakakalungkot nga lang kasi kahit isa wala man lang nag-request na makita yung abs ko, o yung biceps, o yung triceps, yung trapezius. Wala. Sternal oblique, sternocleidoid, sternocleidomastoid muscle. Wala. Kahit gastrocnemius, walang nag-request. So medyo nakakalungkot. Pero dahil mahal namin kayo, ay ginawa namin itong video na ito para sa mga teachers na gustong maging San Goku, or gustong maging Naruto, or gustong maging Sangre. Sa harap ng kanilang online classroom. So, supposedly, ang aming editor na tatago na lang natin sa pangalang Alan Cyril Danan. Yung Cyril niya, X yun. Okay? Tago natin siya sa pangalang yun. Siya dapat yung haharap ngayon dito sa atin kasi siya naman yung gumawa ng tutorial, pero dahil isa siyang mahiyaing nilalang, ay ako na lamang. So, let's get into it! Science Kwela! Para ma-achieve natin ang super saiyan effect na katulad ng nasa video na ito, kailangan lang natin ang 4 required files at kailangan lang nating sundin ang 8 steps to success. Yun lang at kayang-kaya mo nang maging isang superhero sa harap ng inyong mga estudyante. So, simulan na natin sa 4 required files. Una ay ang recorded or actual footage ng lesson na kinuhanan gamit ang green screen. Remember or just make sure na walang shadow sa green screen or else mahihirapan tayo sa editing. Pangalawa ay ang picture ng background. So, classroom talaga namin to, pinicturean lang namin. Pangatlo ay ang footage ng isang energy ball or plasma or anything na gusto nyong gamitin. So, just make sure lang din na yung background niya is green or at least black para sa pag-edit pa rin. At ang pang-apat ay ang image file ng mga objects na gusto nyo gamitin. Preferably dapat nasa preferably dapat nasa .png format siya para hindi mahirapan sa editing at para hindi na tayo magbura ng background. So, in our video, ginamit namin yung visual representations ng quarks, ng protons, neutrons, at mga iba pang elements na inedit ni Alan sa Photoshop. Kapag kumpleto na yung 4 na requirements na yon, ay pwede na tayong pumunta sa workspace. Nasa editing workspace tayo ngayon. So, I hope you will not feel too overwhelmed with all the buttons kasi konti lang naman yung gagamitin natin. So, let's go! Step 1. Transfer the required files to the project panel. So, sa lower left part ng screen, makikita ang project panel. Dito natin ilalagay yung mga required files kanina. Simply go to the folder, select the files that we're going to use, long press, and drag it to the project panel. O, diba? Ang dali. Now, we go to step 2. Transfer the footage to the timeline. O, madali lang ito. From the project panel, kunin lang natin yung footage ko at i-drag natin siya sa timeline. Okay, so step number 3. Remove the background. May makikita ka bang ibang panel sa upper right portion ng project panel? So, just select Effects at i-search natin sa search bar ang Ultra key. Tapos, under ng Video Effects folder, makikita ang folder ng keying. At under ng keying, makikita ang Ultra key. Pag nakita mo na ang Ultra key, i-apply mo ngayon siya sa video file. So, sobrang dali lang nito. Simply drag it and apply it to the video footage. Then, from here, i-click ang footage. Para ito yung maging active layer. Dito kasi sa mundo ng Adobe Premiere, kung sino ang active layer, siya lang ang may edit. Pagka-click, kusa nang lalabas yung Effects Control Panel. So, at the bottom of Effects Controls, nandun yung settings ng Ultra Key. So, mula rito, makikita natin ang eyedropper tool na siyang i-click natin para alisin ang background.
So, just click the eyedropper tool, tapos i-drag at i-select ang background na tatanggalin natin. So, watch. Charan! Wala nang background. So, we can now move on to step number 4, which is put the desired background. So, pagkatapos alisin yung background ng footage, ilalagay natin siya sa layer 2. Kasi sa layer 1 natin ilalagay yung bagong background. Now, from the project panel, kunin natin ang bagong background at ilagay sa layer 1. So, mapapansin natin na di masyadong match yung laki ko at yung laki ng background. O, madali lang yan. I-select lang yung i-resize na file para siya ang maging active layer. So, at tulad kanina, punta kayo sa Effects Control Panel and under ng Video Effects ay makikita ang Position and Scale. I-click yung motion para mas mabilis natin na ma-resize yung image. Pag okay na, ay pwede na nating i-extend ang duration ng file hanggang sa matapos din ang video. Ayan, 4 na steps na lang. Step 5, put special effects. Ito na yung pinakaantay natin. Ilalagay natin ngayon yung file ng special effects sa taas ng layer ng video. So, katulad ng step 3, kailangan alisin yung background. So, punta ka sa Effects, hanapin ang Ultra key, tapos i-apply sa file. Tapos punta ka sa Effects Control Panel, hanapin ang Settings ng Ultra key. I-select at i-drag ang eyedropper tool at i-click ang background. Kung ang background naman natin ay black, mas mabilis natin itong magagawa. Simply select the layer to make it active. Then go to the Effects Control Panel. Sa ilalim ng video effects ay makikita natin ang opacity at from here hanapin ang blending mode at iselect ang screen at mawawala na ang black at may iwan ang effects. Pag wala na yung background, pwede na natin siyang scale down sa preferred size mo. So same steps lang. I-click mo siya, tapos lalabas yung effects control panel, hanapin mo yung motion, tapos ayun, i-resize mo na. Tapos, dalhin mo siya sa kung saan mo siya gustong dalhin. Ayan, nandito na tayo ngayon sa step 6. Set the timing of effects. In this case, gusto nating lumabas yung effects pag isasara ko na yung kamay ko. Kaya ilalagay natin siya dyan. Now, ipi-play ko yung video para malaman ko kung hanggang saan ko gustong makita ang effects. O, ngayon puputulin natin ang effects dito. Okay na nun siya. Pero kung makikita nyo, natatakpan yung mukha ko. Kaya ililipat natin yung effects sa baba ng footage. Okay? Step 7. Put Brillante or Dragon Balls. To do this, i-drag lang natin papunta sa timeline yung mga protons at neutrons. Then, we will scale it down at pagkatapos ay ipoposition natin siya sa kamay. Like this. Again, kung ano lang yung active layer at kung ano lang yung nakaselect, siya lang yung magagalaw natin at mapapaliit. Now we're ready for the last part. Step 8. Apply motion track. Para gawin ito, pumunta sa Effects Control Panel at iselect ang mga toggle button. Ito yung mga parang stopwatch sa gilid ng mga settings. Ngayong may mga keyframes na tayo, frame by frame nating ita-track ang kamay ko para hindi umalis ang mga image sa aking kamay. So, gamit ang right arrow sa keyboard o ang arrow na ito sa baba ng program panel, ay maglalagay ako ng keyframe sa bawat frame. So, ipa-fast forward ko na lang kasi baka antukin na kayo sa tagal. So, this usually takes 5 to 10 minutes, depende sa haba ng video. Fast forward na tayo. Ngayon, tapos na tayo sa isa. Gawin ulit natin yung... tikpan na yan! Sorry. Ngayon, tapos na tayo sa isa. Gawin natin ulit yung isang image sa kabilang kamay. So, uulitin lang ang proseso. At syempre, ipa-fast forward ko ulit kasi baka hindi nyo na talaga tapusin ang video. Ngayon, ipi-play ko ang video para makita ang resulta. Nice! It looks better!
Dagdagan na lang natin ng sound effects at konting lens glare. At voila! Ito na ang result ng ating ginawa. And there you have it, ladies and gentlemen. Alam nyo, kinder ako nung una akong natutong magsulat ng aking pangalan sa papel. So, syempre, mabagal ako at saka nahihirapan talaga ako. Pero dahil lagi ko na siyang ginagawa, ay naging mas madali na lang siya para sa akin. In fact, nung high school ako ay nakaya kong magsulat ng nangangako ako na hindi na ako mag-iingay sa 5 pages ng papel back to back nang walang kahirap-hirap. Ganon din po sa paggamit ng Adobe Premiere for the first time. Siyempre, at first, magiging mahirap siya. It will be very hard and it will be very slow. Pero, in time and with practice, magagawa na natin siya ng mas madali. And don't worry kasi maglalabas pa kami ng mas detailed tutorial ng paglagay ng sound effects. So bago po tayo magtapos, gusto ko lamang batiin o i-shoutout ang mga idol ko sa ML na laging nagbubuhat sa akin, ang Team KXK, Jude, Justin, Kurt, Nikki, Joseph at Ron. Sa mga dati kong IT students, Harold, Leonard at Joanne and the gang. Shoutout din kay Tita Marlene at sa kanyang mga genius na anak at kay Ma'am Rizalyn Heronimo ng Pangasinan. Good luck po sa inyong video. Hanggang dito na lang po and see you on our next episode. Bye! Ulit namin hanggang ngayon na lang po. Hanggang dito na lang po. Hanggang dito na lang. Ulit. Dapat ako lalawe.